Taglakaw. Ay. Saan na ka? Oh. Tatawag niya siya. Hey guys, kauban din ako si Renan Black Valdez from Mobile Photography PH. And as you can see, natag sa si breakwater man siya, matawag naman siya breakwater kay unahan naman siya gamay sa sea. So, kita mo siya, nga to ang dagat diri, black sun yun siya, so hindi siya tanawon, pero magyapon, hindi mo pwede maligo. Pero, kailangan ka maligo, pwede magyapon. So, kita na to. Maklaro ninyo, naibarko dito sa unahan. Isa sa annual celebration sa Fiesta sa Oroquieta is the Agro-Industrial Trade Fair, where makita na to ay mga natural product such as this one, yun sa lapagama, and atong pakita karon kung saan na sa mga uban pang mga kuan. Every stall is a group of cluster which is a joint forces of mga barangay. So atong panahon karon kung saan na. So this is the chart of Oroquieta City, and woo! Say ho. So sa nakuha talandaan, maligaw na ka. Basta kuhay ka. Basta kahoy. Kasi kahoy. Kahoy and fresh air guys siya kay Lisa Magani. Kenjie ah. Yeah, yo. Cash to the It's also neat and fashion kuan, fashion accessories. dulan to. Like this one. Only kaysa tanaw. Nakalit ko na noon ko. Sagot lang. Hindi kayo palit-palit guys. Ilan na siya? Oh, so nakapalit na noon ko. Muli atong vlogging, nakapalit na noon ka. So guys, dili na vlogging atong tuyo, ano yung palit na ta. Okay, quits. Here, may remembrance of Oroquieta. Okay, i-demonstrate mo sa pagsuot. Basta pagsuot. Medyo luwag siya. Kira na siya. Kahit rani eh. Okay. Sabal kayo ng trabaho. Okay na, nanatas sa simbahan. Da. Ayun. Dayon, sarado man. Una ko guys, kaya ako may nagkuha dito. Sige.
Dito. Only Rosary, dahil siya. Sure ka? May 6 meters ako dito. Oroquieta. San po! San po! Hello guys, this is the one and only hanging bridge of Oroquieta City. So medyo ulit-ulit siya kayo. Oh, here oh. Very adlock sa gamay. Yeah. What's up? So meron na ako ang feature dito sa Oroquieta City. Pili. Happy Fiesta, Oroquieta, and